Alright guys, good morning. Yan. Alright, so we have Mama today, we have the Mama Bear, and we have me, mag-aangkas tayo papuntang Zambales. Are you guys ready? Alright, so mga 2 to 4 hours yung biyahe natin. Sino driver mo? Ako driver mo. Yes, so yung driver ko today, si Mama. Hi Mama, hello, hello. Yes. And we have here Papa Bear and OM. Alright, so guys, I'll see you there. So mga 2 to 4 hours lang bye! Okay. Stop over muna tayo. Kasi may inaantay pa at may naiwan. Ito naman yung driver ko. Ang layo-layo ng biyahe namin. 4,500 yung bayad ko dito. Papunta lang yun ng, ng Zambales Gusto niya maligo. Nirent ko siya. 4,500 papunta. Tapos 5,000 pa. Charot lang. Anyways guys, mahaba-haba pa yung biyahe namin. But then again, grateful kasi it's really my first time to ride ng motor. Where even though sa Bacolod, sanay ako doon, but dito, traffic. But, it's a good experience for me. It's my first time to be honest. So, mahaba pang biyahe to. Sabi nito mo, 3 to 4 hours or basta gawin 5 kasi mag-stop over ka. Then again, makita-kita kayo doon. Alright, bye everyone. I'll see you then. Ano mo, ma? Bahala ka sa lift ko. Yes, ako bahala sa lift niya. Alright. So dahil naabutan kami ng stop, so stop muna tayo. Guys, so 20 seconds pa guys, wait lang. Tapos naiwan na kami. Dalawa na lang kami naiwan. Ayaw ko pahabain. Ayaw ko pahabain. So ano lang, ipera ko na natin. So yun guys. Apa naman ito? Diba? Oh, I got lost on the way to you in an orange sky by the ocean blue. Every mile lost, my soul renewed, taken by the sunrise and the golden view. Walking slowly in the mountains underneath the constellations. Yeah, I know that you've been waiting for me. Time is losing all its meaning, like I'm living in a dream and I've been... Ayaw na nagugutom na ako Yung driver ko gutom na Pagod na siya. Mag-aangkas kami Manila hanggang tawag ito Zambales. So gutom yung driver ko. Pagkasan mong gutom mo. Wait lang. Gago. Hindi ko makalimutan ginawa mo kanina. Alam mo kanino guys? Ang bilis ng takbo niya. Tapos yung parang pagbabal nun. Bigla kami tumalong dalawa. Dahil buti na hindi kami natumbang. Gago. Visit ako. Parang ako kumuha ng malay guys. But then again, okay lang siya. Kasi parang wala lang nangyayari. But then diretso lang. So, tuloy natin to. Wait lang. Alright guys, we're here na sa Bulacan. Parang alayo. We have Julian there at the back. We have OM Papa Bear sa kabila. So medyo malapit-lapit na daw. Hindi ko lang alam kung gaano kalapit or malapit. But yan guys, excited na din ako. Mag-to-see Zambales pala. Magtupis ka Uy, hindi ako natutupis na yung puta. Mag-short lang ako. So, maganda tayo later. Kasi wala pa akong tulog guys, pagod na ako. Tapos kanina guys, putang ina mo, tumalong kaming dalawa dahil. Hindi lang isa, kundi 2 beses guys. So, medyo nakakatakot siya, but then again, laban lang. Tawa-tawa lang siya. Laban lang. Oo. Nakakatakot pero maganda. Mal-expect kasi parang wala na nangyayari. But okay lang. Then guys, I'll have this video cut. Then yun na yung bye! O, diba? Lagi... Ito tayo sa Pasig. Medyo... Malapit tayo sa... Yung driver nag-upload na yung patay na pagod. So... Para madalang tayo. Let's get... Let's get...
ito na. Ano naman tayo guys, sa medyo... Pampanga na to guys, Pampanga. So, sa... Ay, Pampanga pala to. Kala ko Pangasinan na. Pampanga pa lang to guys. Ay, So, medyo... Kaya ako grabe. Diyos ko po, may baha. OMG! So, this is how it looks like guys sa Pampanga, yung daanan. Ngayon sa Pampanga yung Sakanes. Oh my gosh, huwag kayo huminto! Ay, ito suko. Ayoko huminto! Ayoko pasay sa bawat. Guys, nagreklamo na yung driver ko. Wait lang. Ano siyang reklamo, guys? Huwag kayo huminto! Woo! Puta! Tapos sa bilas tayo, na-send lang tayo dito, no? Back that! Ay! Shit! Ay! May baha, guys. May baha. Tingnan yung baha. Gago! Ay, putang ina! At saka kaya daanan dito! Nagulat kami dalawa, guys. So, yung reaction ng driver ko, sige mo. Sige. Ewan ko na lang kung pagpupuntating namin motor pa yung motor niya. Or siguro ipapascrap na lang namin, guys. So, yun yung mangyayari. Listen all the feelings I need. It's in these moments with words unspoken. My eyes wide open. Life tastes so sweet. It's in these moments where all I know is coming into focus. And now I see. It's in these moments. It's in these moments. Alright, guys. Welcome again to our vlog. So, this is our first stop over. I'm with Julian, my friend. It's against the light. Ay, against the light pala. There is that. Alright, so yun, guys. So, Yeah. alright, guys. Good morning again. Welcome to our vlog. Ang vlog pala ni Moma. Hindi ko vlog. Vlog niya. And we have Julian, my friend. And then, sino pa pala yung pangalan niya? Yeah. Ian? Yeah, we have Ian here at the back. So, this is our first stopover team. Kasi pagod na pagod kami guys sa biyahe from Manila. So, ako naman yung outfit ko na. Hindi pa naman ako siguro basag or gutom. Pero alam nyo ba, sobrang happy ako for today's video. Alright, so, lapit-lapit na tayo team. Konting kembot na lang. Mararating natin yung Zambales. Parang nagano'n sa Zambales. So anyways guys, thank you so much for subscribe sa vlog namin. And, bibig tayo sa gutom na ako. Wait lang. Oh, I got lost on a winding road in the dark of night with the stars aglow. Heaven's up above, got me below as I head to you like the river flows. Walking slowly in the mountains underneath the constellations. Yeah, I know that you've been waiting for me. Time is losing all its meaning, like I'm living in a dream, and I've been chasing all the feelings
Guys, good morning. Today we arrive here in Olongapo. So, tignan mo yung boss namin. yung rider ko, binayaran ko ng 4-5 to. Pasama na ako dito. Yung magjowa naman. Yung magjowa, kaya muna kayo. Okay pa naman sila. So, diesel kicking. So, more minutes guys. We arrive in Zambales. And afterwards, muta mo pulang-pula. Oh. Ang ganda ng lugar. At least guys, you know, it's a very surprising on our part. No? First time namin ni OM. First time ko din dito. Ano siya, sulit. Pero kung sa amin doon sa Negros, mas bongga pa yung mga dandaanan, di ba? Balik-uliko pang ganon-ganon. Ito yung rider ko guys. Diyos ko walang takot. Kahit kurbada nagpapagas pa. You know? Like, diba, iba yung parang, ano lang, parang slow lang muna kasi likuan na. Gusto ka yun, nagagas pa, Diyos ko. Basta first time ko na-experience sa kanya lang yun. Medyo takot, but then again, happy. And malapit na guys, Diyos ko. Yung pantog ko kanina parang basag na basag. But anyways guys, thank you so much. You know, masalamat na sa pa-vlog mo. So, you know what happened next. Everyone, good morning again. And now we arrived in Camp Rofelio. We're here na guys. So, after 5 hours na travel, no? 3 hours and a half na travel, then 1 hour and a half na tambay. Dumating na din kami. So, pagod na yung mga tao dito. Tapos ano sa'yo papasok, OM? After mag-break ka, Ala. pero doon muna tayo sa bar. Oo, pawiin muna natin yung iba. Oo, gusto namin pumasok. Ano siya? Ay. Alright, so yun lang guys. Share lang namin, dumating na kami. Mamaya pag-open ko. Alright guys, so we're here na in, ano nga yung pangalan ng OM? Camp Sawi. Camp Rofelio. So, with a beautiful OM. Diba? So, team, we're still waiting. Oh, team! Gago. Guys. We're still waiting, no? Sa among room. It's because that they're trying to clean up pa. So, right now, quite excited. So, di ba guys, ang laki-laki ng waves. Oh my God, ang laki ng waves. Super. Tignan mo si OM, ang laki ng waves. Yung nakita ko. Ay, yun na guys, chick lang. So, ano sabi ni Mama, pakdat? Oh, pakdat daw. So, kay Mama to vlog, so isasala nyo to. Or else, ako mag-create ng vlog ko. So guys, thank you so much for, you know, for watching. And of course, we wanted to say thank you to Mama, no, for inviting us on this vlog. We're quite excited, very excited as well. First time namin ni OM sa Subic. May naiwan kaming mga kaibigan dun sa, sa apartment. But then again, pag nandito na yung sasakyan ni OM, hindi namin alam kung saan kami unang pupunta. Alright, so yan talaga yung mangyayari. Alright guys, good morning. Welcome to Mama's live. Ay, live vlog pala guys, sorry lang. Bigyan naman ako ng chance. Yes. Kasi ang init. Hindi na kaya na pa ako. Aray, ang sakit. Wait lang team, ang init. Ay. So, I'm with Julian, my agent, future trainer. Alright. Ito tayo sa dagat. Si Julian yung mauuna. So, may nilalakas ba ng tubig, diba? Diba? Super ganda niya. Then, parang malalim tayo. Uy, wait, shock. Ang lakas ng tubig, dai. Let's go. So, ha? Parang lakas dito, dai. Wait lang. Aray, doon lang tayo parang mahihina ng tubig doon. So, medyo pahirapan pa yung paligo namin, no? Kasi lakas ng tubig. So, aray. Buti lang muna natin. Great. So, Julian, ano masasabi mo sa experience na to? Well, I'm not that satisfied with the beach because of the sand. Ito mga men. Ay, wala.
I think kahit malayo ka, mababaw pa din. Yes. Masarap. So, mapait ba? Mapait bakit? Kasi tubig siya dagat, correct? Gago! Gago! Nagulat ako nun, guys. It was at this moment that he knew. He fucked up. Dahil yung shades ko nawala! Hindi ba kayo OM yun? Hindi, nandito sa suot ko.